isa oh. Ito na tsura niya pagtas nilisan. Nilagyan ko na rin ng konting grasa. Ngayon bagong brake pads. Checkpoint. Hindi ako ng tatay ko. Naalala ko tuloy si tatay. Si tatang ko, ganito ang banding namin dati, yung sasakyan namin. Tinatanggal namin yung gulong, papalit kami ng brake pad, binibleed. Sinasabahan ko siya dati, kaya high school pa lang ako, na familiar na ako dito sa pagtanggal kabit ng gulong. Pero di naman ako ganun ka-expert. Kasi syempre, tsaka lang mag-ano pag yung sasakyan namin. Sabay road test, yun, hanggang natuto na ako mag-drive. Ito ang pinaka-banding namin dating mag-ama. Magtatay rotation kami. Pag-igpit niyan dapat, chenk, chenk, chenk. Tapat-tapat. Tapos ito torque wrench na lang natin yan mamaya. So goods na yan mga chong. Tignan ko kung mabablog ko pa to. Papalit din kami ng brake shoe. Tsaka bagong brake drum. Stay tuned. Peace yo.